What's up guys? Ngayon ay napakagandang araw, medyo uminit, kaya makakagawa tayo ng short review para sa ating mga accessories na ikinabit dito sa ating Yamaha XSR 155 2020. Nandito pala yung script ko, mga listahan. Yan. Kung mapapansin nyo dun sa stock na XSR, yung stock naman to, pero marami na akong napalitan, pero hindi lang masyadong halata kasi minimal lang siya, minimal lang yung mga napalitan ko. At syempre kasi mas maganda ang minimalist na design ng motor para hindi naman agaw attention, hindi naman masakit sa mata kapag merong isang accessory ang hindi nagmatch sa kanya. Kunwari meron kang all black, matte black na motor, tapos biglang merong gray na windscreen visor, o kaya black na motor tapos yung elbow mo yung parang silver na elbow, o kaya meron kang black na motor tapos ito kulay red, ito kulay red, tapos ito hindi kulay black, diba? Dapat mas maganda kapag black yung motor mo. Para sa akin mas maganda kapag iisa lang yung kulay niya para hindi masyadong halata at hindi masakit sa mata. Then ang pag-uusapan natin ngayon, bakit black yung napili kong motor. Ang first option ko talaga yung kulay silver tapos may brown seat, pero naubos kaya ito na lang black. Hindi naman ako nagsisi na black yung kinuha namin kasi habang tumatagal hindi naman nagmumukhang luma yung black kasi black is black naman talaga. At kung mapapansin nyo, marami na rin akong napalitan dito. Meron akong napalitan dito na 15 items o 16 items kung hindi ako nagkakamali. Bale, pagkalabas pa lang dun sa kasa, nung hinatid dito sa bahay, naka-order na ako agad ng mga accessories niya, yung mga essential lang. Kagaya ng, ito unang-una kong kinabit, itong radiator guard. Bakit ako nagkabit ng radiator guard? Kasi kapag tumatakbo yung motor tapos natalsikan yung radiator mo mismo ng bato, mayuyupi yung mga ipin-ipin niya dyan, yung mga railings. At saka mas mahal magpalit ng radiator kaysa bumili ng radiator guard. Itong radiator guard na bili ko sa Lazada, lahat pala ng babanggitin ko, ililink ko na lang dun sa baba. Kung hindi man eksaktong yun yung item, pero same din sila, presyo lang nagkaibahan. Mga 100 plus minus ka ng 100, so original price. Tapos kung mapapansin nyo, ito dati silver to. Bale, nirepaint ko lang siya ng matte black para mag-match dito. Kasi sabi ko nga mas maganda kapag all black lahat. Next na pinalitan ko, which is dapat naman talagang palitan dito kasi classic yung itsura niya. Tapos yung side mirrors niya na stock ay parang sa Mio. Kung mapapansin nyo, yun yung medyo malaki dito. Yun, ayaw ko yun, kaya pinalitan ko. Pinalitan ko siya ng mumurahing bar end mirrors. May mga gas-gas na rin siya. Tapos hindi ko na malaya nung nag-off-road kami, may natanggal. May natanggal dito. Tapos dun din sa kabila natanggal din. Ayun kung mapapansin nyo. Mura lang to. Nasa 500 yata, 400. Dun sa Lazada. I-link ko din dun sa baba. Tapos ang downside lang netong sa ganito, pag tumakbo ka na ng nasa 7,000 RPM, ma-vibrate siya. Tapos yung salamin na ginamit, parang salamin lang ng bahay. Hindi ko alam kung mapapansin nyo. Pero yun o, parang salamin lang ng bahay. Papalitan ko rin to soon pag may pera na ako, syempre. Mas maganda kasi yung salamin kapag medyo convex na pag ganun para mas malawak yung sight na makikita mo. Dito kasi parang normal lang na salamin ng CR sa bahay. Tapos next, nung pinalitan ko yung salamin niya pagkatanggal, bumili ako ng ganito. Pang NMAX. Yan. Bumili ako, kabilaan yan. Tapos kung mapapansin nyo, meron tayong domino switch dito. Itong domino switch na yan, para dito sa mini driving light natin. Yan, nilagay ko dito sa baba. Tapos pinalitan ko yung, tinanggal ko dito yung stock na busina niya. May stock na busina dito yan eh. Bale, tinanggal ko yung stock na busina, tapos nilagay ko to. Nilagay ko tong mini driving light. Tapos yung busina, pinalitan ko rin yung busina niya. Bale, ito na yung busina natin. Bosch horn, dalawa siya. Tapos nilagyan ko siya ng skull emblem. Baling skull emblem na kita ko lang to dun sa Harley Davidson ni Harley Davidson ba yun? O Honda Rebel 500 ni Kamikaze. Yung ano, vocalist, nakalimutan yung pangalan. Basta siya, nakita ko, inspired ako sa kanya dito sa skull emblem niya. Bali kabilaan yan. Ito. Kasi nung pumunta kami sa Ifugao tapos nag-Benguet loop kami, medyo hindi na gumagana to nun eh. Kaya yung kabila lang yung gumagana. Pero papaayos ko yan.
Tapos yung wirings niya, walang cut yan, walang splice. Bale, rekta sa battery. Next, kung ipinakabit, ang essential pa sa pinaka-essential, engine guard. Wala akong mahanap na meron siyang slider dito. Pero meron dun sa ano, kay John Moto Squad, shoutout kay Mr. John Moto Squad, meron siya dito nun eh, yung meron siyang slider. Pero ito, pinagawa ko lang dito lang sa amin sa Solano, shoutout kay Red Moto Shield. Ito, gawa niya to. Parang ano lang siya, protection sa engine. Syempre pag sumemplang ka, mas mahal magpaayos ng engine kapag nasira kaysa bumili ka ng ganito. Ito around 3,500 plus tig 600 na itong plastic na to. Hard plastic siya. Para pag tumumba, ito yung unang gagasgas. Next na pinalitan ko, wala pang 1 month sa akin tong motor, mga 3 weeks. 3 weeks pa lang nag-message na ako. Nung bago ilabas sa kasa, nag-message na ako kay Orion Muffler Shop para magpagawa ng custom pipe nila. Ito yung pinagawa ko. Bale, meron silang standard neto, kaso yung kulay bakal siya. Yung kulay silver, yung elbow, tapos ito kulay silver, kaso hindi ko trip. Kasi syempre, mas maganda pag all black, matte black. Ito nasa 7.5 to nun eh. Plus 1K para sa paint ng matte black. Then 1K ulit para dito sa 1K para dito sa resonator. Kasi pag naka-resonator ka, mas bassy yung tunog ng motor mo kahit single cylinder lang siya. Syempre pag pumalo yung VVA dito sa motor, mag-iiba yung tunog niya. Parang big bike. Kaya ito yung napili ko sa Orion kasi ayoko namang i-risk yung pagbili ko ng muffler sa Class A na Actra o kaya sa Class A na SC Project. Hindi ko naman sinasabing pangit sila, pero wala, hindi ko lang trip. Personal opinion, mas maganda pa rin to. Then after ko magpakabit nitong engine guard, nagpakabit na rin ako ng axle slider. Magkabilaan yan. Ito. Bale, ang brand nito Spirit Beast. Mura lang to. Wala pa siyang 1K. Sa Lazada ko rin or Shopee ko siya na order na. Ito naman, ang ginawa lang, tinanggal lang yung axle, tapos sinalpak to magkabilaan. Saka binalik. Kasi mas malaki yung gastos mo kapag kunwari nasemplang ka tapos tumama tong fork mo. At least ito yung unang tatama. Then next na pinalitan ko dito sa motor, kasi pag naglo-long ride kami, nung nag 300 plus kilometers kami noon, nung umikot kami sa Ifugao tapos sa Benguet, ang napansin ko sa kanya yung levers medyo malalayo. Eh tayo mga Pinoy, hindi naman ganun kahaba yung mga daliri natin. Kaya ako nag-order neto. Online ko rin siya nabili sa Lazada or Shopee yata. Basta yung merong logo na XSR 155. Tapos ang kagandahan nito, foldable siya. Yan. Tapos adjustable levers. So, clutch and brake levers yan. Para hindi masyadong nakakangawit pag nag-long ride. Effective yan. Ito yung pinakamagandang napalitan ko dito. Bukod dun syempre sa Orion, kasi syempre Orion, ano bang top na ano na masasabi mo dyan? Unang magbabago, sound, forma, mas gumaan, di ba? Next na dinagdag ko naman dito, bukod dun sa axle slider, naglagay din ako dito ng swing arm spools. Kailangan ko tong swing arm spools kapag naglilinis ako ng kadena o kaya nagka-car wash. Ito. Tapos bumili na rin ako ng paddock stand. Online din to lahat, ililink ko na lang dun sa baba. Tapos ito, may logo din siyang XSR. Black din. Sabi nila yung iba nagagasgas daw dito, tumatama dito, which is normal lang naman. Yan, kung mapapansin nyo, meron na siyang mga gasgas. Normal lang yan. Tapos ang next kong pinalitan, naglagay ako dito ng tail tidy. Yan, para sexy yung buntot niya, yung likod. Kitang kita mo yung makapal na gulong, tapos yung syempre sa ilalim. Nagpa-tail tidy ako. Tapos sa mga nagtatanong kung maputik ba talaga kapag nag-tail tidy ka, maglalabas ako dito ng picture kung anong itsura ko nun. Umakyat ako dun sa bundok, ito yun. Nagpa-custom din ako ng plate. Dito lang sa amin, nagpa-print lang ako. Tapos yan, custom plate. Palagyan ako ng region, syempre inhinyerong civil. Kasi yun, motor line. Tapos yan, tinanong ko kung pwedeng rehistrado, sabi nila pwede. Syempre kapag nag-tail tidy ka, tapos alam mo na yung mangyayari sa'yo, bumili na din ako dun sa Lazada ng Rhizoma tire hugger. Ito mura lang din to, nasa 700 yata. Basta hindi pa siya lalagpas ng 1K. Ang downside lang nito kapag naka-idle ka o naka-park, medyo magalaw. Goods lang. Ito effective talaga to. Meron siyang mas mahaba, yung long na ano version nito. Pero yung short lang sa akin kasi
Pag yung mahaba kasi masyado ng overkill. Hindi naman ganun kalaki yung gulong. Ito Rizoma. Tapos meron din siyang plate holder dito pero hindi ko na nilagay kasi meron naman na to. Tapos yung next natin kasi nasubukan ko nang nag long ride tapos nawala kami. Kaya nag-invest ako dito sa SEC na CP holder. Normal lang siya na CP holder pero ito lang yung available kasi nun, SEC. Yan, pag bubuksan mo siya, meron siya dito pinipihit yan. Tapos pag lalak niya. Effective naman siya, hindi naman nalalaglag yung cellphone ko. Pwede mo siyang ikot-ikutin na ganyan. Ang downside lang nito, syempre may kinabit ka sa handlebar. Pag nag-vibrate to, va-vibrate yung phone mo. Pwedeng masira yung camera pag iPhone yung phone mo, sabi nila. Kaya hindi ko na siya masyadong ginagamit. Diyan lang yan, kapag nagmamayday lang ako, dito ko nilalagay yung phone ko tapos sakto sa mukha. Tapos next na nilagay ko, syempre nagpalit ako ng Orion exhaust. Yan. Tapos ito napapansin ko, kapag nagra-ride kami, itong elbow niya banda, natatalsikan ng bato, natatapyas yung pintura. Nagkakaroon siya ng dents. Meron na nga itong 3 dents dito malalaki. Talsikan ng bato. Kaya bumili ako dito ng itong elbow guard, exhaust guard. Pang ano to, Harley Davidson yata. Pero mura lang to, nasa 200 pesos lang to, 150 pesos dun sa Shopee or Lazada. Basta ililink ko na lang sa baba. Ang pinili ko nun dito black kasi gusto kong black lahat. Tapos habang tumatagal, naging ganyan naman na yung kulay, naging brown. Siguro dahil sa init, natanggal na yung pintura niya. Pero okay naman. Then next na pinakabit ko pala, itong headlight grill, tapos itong windscreen visor. Yan. Ito pinakamura to sa lahat ng mura. Nasa 100 pesos lang yata to, 107 pesos. Sa Lazada ko to na order. Maraming iba't ibang type. Yung gusto ko sana yung parang sa Triumph, yung pa-triangle dito. Kaso ito na lang yung available. Okay naman siya. Para iwas talsik sa mga bato. Kunwari may nakasabay kang truck sa harapan mo, buhangin, may mga bato, tapos bigla kasing tatalsikin sa harapan mo. So far wala namang gas-gas. Wala namang tama tong ano natin, headlight. Tapos nagpalagay pala ako ng tint dito sa headlight, medyo black. Kaya pag lumayo tayo, hindi siya kulay puti, kulay dark siya. Parang nakita ko lang kasi yun dun sa headlight ng sniper yata yun, oh. Headlight ng rider. Tapos tinanong ko siya kung anong ginawa niya. Yan, ginaya ko lang. Tapos ito, windscreen visor, ito kalalagay ko lang. Wala lang, gusto ko lang aesthetics niya. Para siyang ano, yung BMW R90. Ito windscreen visor kasi na-inspire lang ako dun sa kay Captain America, dun sa ginamit niyang motor. Parang may something ganyan yung itsura nun eh. Wala, nakaka-bruise ko lang tingin. Tapos pala meron pala akong pinagawa dun sa sticker shop kasi dati ito gloss black, tapos pinagawa akong matte black yan. Papansin niyo mas maganda, mas nag-match siya. Tapos gloss black sticker. Kung mapapansin niyo familiar tong logo na to kasi logo yan ng Harley Davidson. Harley Davidson motorcycles. Kaso ginawa ko Yamaha Company Motorcycles. Kasi yung tawag talaga dun sa Yamaha ay Yamaha Motorcycle Company. Kaso niretain ko na lang tong motorcycles tapos dinagdag ko Yamaha Company. Yun! Ito rin yung napansin ko. Meron din kasing binibenta dun sa Facebook na meron yung medyo makapal tank grip. Meron yung mas makapal tapos may logo na XSR dito, which is masyado naman siyang overkill. Alam mo lang yung XSR yung motor mo tapos lalagyan mo pa ng ganun. Nakahanap ako ng minimalist design ng tank grip. Ito super rough yan pare. Yan kung mapapansin mo. Yeah. Yan rough. Tapos nakalimutan niyang maglagay dito ng ano, mag-include dun sa package na yung bilog parang logo nila. Pero okay lang, hindi ko din naman ikakabit yun. So since naglagay tayo ng ganito, naglagay na rin ako dito ng tank pad. Kasi napansin ko dito sa XSR na black, nagkakaroon siya ng mga dents. Hindi naman dents, yung mga light scratches lang dito. Yan. Kaya ako naglagay. Ito marami na tong gas-gas nun, hindi ko pa nilagyan. Pero ngayon okay na siya. Nilagyan ko na. Tapos para sila, nilagyan ko rin siya dito. Wala, pang aesthetics lang. Maganda naman siyang tignan. Tapos future upgrades, siguro gulong. Ang papalitan ko kasi sobrang dulas ng gulong niya. Yung iba nagpapalit sila ng turn signals, mga signal lights. Pero hindi kasi masyadong pansin pag LED dito sa umaga. Mas okay pa rin tong bulb. Tsaka bendable yan. Kahit masagi-sagi mo yan. At dahil umabot ka dito sa point ng video na to, magsa-sound check na tayo. Pero bago yan, wag niyo munang kalimutang mag-subscribe, like, and share dun sa baba para masuportahan tong channel natin. Malapit na tayong ma-monetize. Konting-konti na lang na watch time. Kaya please wag niyong skip tong video. Panoorin nyo ng buo. Kasi malaking tulong yun para sa pag-grow nitong channel natin. Kahit konti pa lang yung subscribers natin, alam kong aabot tayo dun. So ito na ang sound check.
Make sure na naka neutral. Tapos dito tayo. Sound check, Yamaha XSR 155 with custom Orion exhaust with resonator. Yan.